Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa stress schedule at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, P, M. Ampot-apotang yakabwasan na ago na Biyernes Pangasinan Dagupan. Wadya lalamat sa SBM, Saray Balitan Matwa. Yaka kontra na Saray MBTF. Managbalitay tila, tan fake news. SBM, Saray Balitan Matwa, tatang tanagaki kad Radyo Pangasinan. Yay pasabi na say lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Or JCB. Jet technical side, kantabay timat si END, Engineer Nixon Dakal. Ay, agi, ang puta-putang lay sindag na agaw, dasayan kabasan na agaw na Biyernes, petsa 20 tatang tanagagi kad bulan na Pebrero 2026. Ni next week, sa kisim balay palabasan tayo, Marso la. Gaylay pulas na agawan to atatang tanagagig Ay, kumusta manayad sari kakapitan na bali na binmalay, ingat sa biyahe I believe pauwi na sila ngayon. Sa may February 17 amo, anto? February 17 wala agawan seminar ditan Davao. Kay bali-bali na karyo Davao ang lugar ng mga agila. O kaya ingat kayo sa pag-uwi. Pero gaano po katotoo? Diretsaan la yata tang tanagagik tanong. Gaano po katotoo si Kayura Yalin Maddabaw, si Kayuran kakapitan, di tanad balin na binmalay, Yalin Maddabaw, at nababaingan kayo. Nababaingan kayo kunod sa ate agawad si kayo, yag kayo lawari akapan check out, at nanayaman yun hotel, antumay nanayaman yun hotel, magano pa, tanong nang kumay, nanayaman yun hotel, nanayam kayo at Apo View Hotel. Bali-bali nakaryunin hotel yan ng punduan. Apo View. Apo View ditan Davao. Ditan kayo ng ayam. Balot ta akin tanababaingan kayo. Ag kay lawari kapan check out. Sa ibabagada, wala kunay balansiyo. Ditan Apo View Hotel. Kaya ngalngali agda kayo pan-check outan. Yagi. Anto'y agawa. Maong labat ko nota. Walay nang tiwalaan walay nang tiwalaan dan sa kaya kaibada. Nang tiwala sa samay hotel management at sami organizer. Yasikat to ng pirma
nasatay promissory note? Sa ibalita, Yasin Mabi kakaaro, say nihilaan ko no na saray kakapitan ditan, na kakapitan na bali na binmali at Davao, at manggawara na seminar da, manggawara na seminar da, jad panangidaulo na say liga, ng mga barangay officials, ditan so apelidan lugar. Bali-bali matinga na, may lugar. Davao, kuhan mo pa atatang tanagagik, at tayo mo lagi ginawa na saray pamilya Duterte ditan. Malapot si Tatay Digong, yang si Vice President Sara Duterte, pinarakap datan so Davao. Yatay dayawan mismo ng Miss Sharon Cunita Pangilinan, nagontan. Daydayon tutan ng Sharon ng sama ng sikatay binmisita Davao yag kaya bali-bali na sayan lugar. Kaarap to ni lulagton idadayo so karakapan na say Davao kaarap to ng saman by then Mayor na Davao City si Vice President Sara Duterte. Agontan. Bantayan ko pa may video tutan at social media at ating tanagagik agaylay panangidayo to ng Miss Sharon Cuneta Pangilinan. Liderato ginawa na sa Duterte administration ditan at Davao City. Natan, ayan seminar, October ni Manaya ya ang plano da last year, yung bunog ya taon ni na bulay Oktubre at atang tanagagik. At balitat, non-buyer la in full, non-buyer la in full, iray kakapitan, ditan bali na binmalay, non-buyer la kuno in full, ta sikato amoy kondisyon, antis iran biyahid Davao. Kumbaga, sa kwandaman lante, bayad muna bago seminar. So bayad muna bago seminar. Natan balot, Mangkalaw, irarayay kakapitan, akin papaway, yawalay balansit da, at samay hotel. Nanggawan day seminar, diman mutla, so samay nanpunduan da, na pigay agaw. Kanyan, ni ko kalawan natan, irayan kapitan, taakin at unya, so agawa. Agdaam ta, so samay, pangipasan ng sarili da. Agdaan tay pangyamutan day lupa da, kalamor, at kababaingan da. Ang tutan, tute agawa, kala ko bayan muna ang una sa lahat. Sa sakin unong at impormasyon, wala tan talagay agawan seminar di man. Kasi unong at impormasyon, yung pasabidad si katay at ating tanagagik, ay ni ang gapoy resource speaker da. Kasi when you speak about seminar, say purpose na sa ating seminar, for you to learn something. Agontan. Tapyan jaruntan, makaasul kayo na kakabatan, nabangatan kayo ng turay napagya, gawon nyo, pan-perform nyo na sarati functions yo, duties and responsibilities yo at barangay, agontan. The very purpose of the seminar is for you to be enlightened. Na-enlighten kayo at sa tay non-to'y marakat ya gawon nyo at barangay. Non-turay na pagya projects, singauntan irata atin tanagagik, non-turay manapagya balibalin ipatuntun iran programa, ya parat pankabigan, nasari constituensyo, at sari barangay agontan. That's the very purpose. Nasa tay panggawan na seminar. In fact, even the DILG, Department of Environment, DENR, Department of the Interior and Local Government, DILG, man kakandak matiran seminar nalilingo para sa aray ken officials na barangay, untamot at saray ng Duraman LGU sa gawanan.
Bakit sila nagkakandak ng seminar? Sa ikwang kulante, tapyan na-enlighten kayo or na-update kayo no antura may balon lay. No antura may balon rules and regulations. Yan patunton at saray barangay. That's the very purpose. Nasa ti pangawa, pankandak, nasa seminar. Gumtan. Pero akin ang kapi resource speaker yo. Supposedly, dapat meron kayong resource speaker. Anto may resource speaker, si katumay man bangat at si kayo. Si katumay man lecture at si kayo. Si katumay man salita darapan, ipaliwawa to nanto may topic, nanto may kanupugan yan aralan nyo. Aguntan. That's the rule nasa may resource speaker. So, sekonda, akin ta seminarya, ang kapubalot so resource speaker. So, there's no seminar to speak of in reality because walang resource speaker. Anto natin sila so ginawa yun ditan. Seminar o galibanteng? Di ba? Kasi siyempre, ang kapoy resource speaker, ang ginawa day, nagpasyal, namasyal, nag-shopping, namasyal, nag-shopping, ayagi. Apir de Juan de la Cruz lamat amo. Remember, atay kwarta, yain bayar yo at sa tay seminar, kwarta na barangay, kwarta na umbalay. Inka na yo at sa tay seminar, for what? Pamamasyal, pagsashopping, galibanting, aba. So, ayagi. So, ano yan? Ginastos nyo lang ang pera ng taong bayan para sa pamamasyal? Antikonyot saya, DILG. Antikonyot saya, Secretary John Vic Rimulya. Sa nagtumanayay men seminar, yang gapoy resource speaker. Bali-bali unat hindi unyaran seminar partner Nick? Ang gapoy resource speaker. Sigaw mo, unuge, mangan, uninom, pasyar. Ay, bali-bali yan seminar. Si Katuya the best yan seminar. Agaw tanatatin talaga agik, So, antutan, pasyar in the guise of seminar o talagan ayagi tulay nagagawad Juan de la Cruz anto tatong tanagagig anto kasi ni bagad saya na sa may spokesperson nakin bali na binmaling Mr. Leon Castro anto kanyo sayo ni by the way Mr. Castro balitak sa dulag senior citizen at unkakarumot ira na recount at sa ate agawan eleksyon na senior citizen. Dengdeng lang ko report doon ni Manan Mr. Castro at sa ikwandat ang kapoy problema. Ayagi, sa itwa-itwa, walay problema. Ni, di ba, wala ray manre-reklamo tad sa te agawan eleksyon ta sa kwanda antuya mat ako ti so eleksyon ya agawa ako ti kuno tani wala ray reklamo atatong tanagagi ni singa sa agawa di tanad barangay basing ni walay sulat basan ko si kayo may sulat atatong tanagagi ka di tanad barangay basing walay sulat atateng tanagagik akwantano na awat tulaya na Mr. Leon Castro na sa kwanto jay petition ay Laureta Basa Sandoval of Barangay Basing
and the concurrent president of Senior Citizen Association of Barangay Basing respectfully appears before your office to forward this petition to declare a failure of election in our barangay last February 17, 2026 at 1 o'clock in the afternoon in the covered court. The undersigned observed some irregularities that led her to conclude that the election was not fairly conducted at that date. Ano yung mga observations? Ito po, inisa-isa yung mga observations. That I and Emma Alipio, after counting the votes, got a tie vote of 74 each. That upon verification and after checking the logbook, there are at least 161 registered seniors who were present on the day of the election. That the total number of those registered in the logbook did not tally as to the number who actually voted, which resulted to 74 in my favor against 74 in favor of Emma Alipio. That when the opening of the ballots was made, it was done in the absence of our poll watchers, which made the process doubtful and void of transparency. Kanina narinig ko si Ms. Rilon Castro sa kwento, with integrity and transparency, so sa may agawan eleksyon na senior citizen at Bali na Binmalay. With integrity, Mr. Castro, if you speak about integrity, dapat walang, it is not marred by any irregularities. Talagang napanmatalkan mo, nailahaluan mo, talagang malinis o sa may agawan eleksyon. That is integrity. Agantan. Akin balot tani yung papoy natin Mr. Castro walay petition that when the counting went, ituloy ko labat, which you yourself has presided. Again, it was done without the presence of our respective poll watchers. That in your radio interview over DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, you yourself made an appeal that playing politics in the conduct of the election is greatly discouraged. But on the day of the election, why was the municipal mayor present? And even if he did not participate in the conduct of the election process, his presence, however, in all aspects, indicated that the election process was marred with politics. So in this regard, the undersigned felt aggrieved. Hence this petition for failure of election in the spirit of good governance and transparency. Bayan muna bago sarili. I remain, Laureta B. Sandoval. May sulat po, Mr. Elorte. Asan yung integridad? And I believe today, magkakaroon din kayo ng recounting dyan sa Barangay Dulag. In the case of Barangay Dulag also, kasi sabi nga nung kandidatang isa, talagang galit na galit. Nagkasagutan ba kayo, Mr. Castro, ng kandidata dyan? Transparency. We go to the transparency. Transparency speaks about before conducting the election, you have to lay down the cards. Ano yung mga rules and regulations? Have you done that? Ano yung mga susundin in the conduct of electing the officers of the senior citizens? Binasa ba, pinaliwanag ba ninyo sa bawat participants kung ano yung process ng eleksyon na gagawin po ninyo at susundin? That in case may problemang unlasa at walay plan B, walay plan C, agauntan. Tapi ang very transparent tayo. Dapat walay poll watchers, kawigi kawanan, representative na sa may opposing party sa gauntan para
masisiguro natin talaga na may transparency, aguntan. This we also do during election time in our country. Oh, nagkalalo sa election sa mga barangay, aguntan. Wala rin poll watchers. Nung mambabasa lara may maestra na sa resulta na sa bilangan baluta, mambibilang na rin baluta, wala rin poll watchers, wala rin bunagtapen to see, to really witness, talagang ang tumay, wag man at sa may listahan, talagang sika tumay binasa. Agauntan. O bakit hindi pinayagan yung mga poll watchers? At ang according to information, sinabihan sila na mga kasama niyong pulis, wag na kayo dyan. Bakit ganun? Where is transparency there? Kasi, accordingly, meron naman silang nakatariang poll watchers. But they were told to sit down. Nasaray kay bayuran po pulis. Ganun ho ba ka-intense yung eleksyon? Na mga seniors dyan po sa mga barangay sa bayan ng Binmali. Ganyan po ba ka-intense? Magugulo ba yung mga matatanda? Magugulo ba yung mga matatanda? Sinaraw-gugaw sirin. Yung manggugulo. That I cannot understand. Why do you have to bring with you a police officer? Mga matatanda na yan. Ibig niyong sabihin, wala silang pinagkatandahan. Yan lang, eleksyon lang, pag-aawayan nila lahat yan. Naku naman kayo. So, Mr. Castro, tinibag ayat satan. Undi rin kayo palamat na presidente la mo na OSCA, provincial OSCA head. Dengal-dengal ko ni man at man kila na vice president kasi kato'y bakante nyo nan-resign may presidente yo. Sa ikwandan tayo sa ikwanda ayay agawad eleksyon at Binmali unya so agawa akot singa akuti-kuti kwanda. Paano naani kunot akuti-kuti mo sa panag-ulay na OSCA provincial na ani? Agi sa ikwang ko alugmat kumon kwang ko. Alugmat kumon kwang ko. Kasi integrity and transparency, you use those words kanina sa yung interview. So ang tanong ko ngayon, dyan sa itwalabat, Mr. Elorde Castro, total, mansiserbi kimat at simbaan, ni si Mana Santa Panimut, ito which is which? May integrity ba ang nangyaring eleksyon? May transparency ba ang nangyaring eleksyon? Kaya sa mga kakapitan, nako, ingat kayo sa daan. Buti nakauwi rin kayo. Alas 9:28 oras na natin sa Saray Balitan Matwa. Untuloy tayo Saray Balitan Matwa kaya rin na sarin pakabatan pa imano malala po ni Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice.
So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudukan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:34 oras na natin sa Saray Balitan Matwa. Kaulap kantabay ni siyempre sa Kaaroyo Lawas, kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning sa kay Sir Maxi Solis. Kay Sir Jenny Catalan, good morning sir. Kay Brother Chris Jr., good morning.
Ne, sekwanda jay reaction da. Ay, kung yan makakarating kay PBBM, sigurado ang sasabihin niya, mahiya naman kayo. Kwanto? Oh, sa mga nanalo daw. Ayun ako. Masarap bang manalo na may bahid ng irregularities ang inyong pagkapanalo? Oh, excited na ba kayong maupo bilang Pangulo? Sikasi ko no ha, paano nanin napatakba kayo? Ay, Oh, suspendido na. Ay, by the way, bago tayo dumako sa suspendido, may good news po tayo mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Good news! Negatibo na sa red tide toxin ang shellfish mula sa baybaying tubig ng Bolinao at Anda, Pangasinan. Yay! So ligtas na itong kainin. Pwede na ulit mag-ani at magbenta ng tahong. All types of shellfish and acetates or alamang gathered from the coastal waters of Bolinao and Anda in Pangasinan. They are now free from toxic red tide and safe for human consumption. Likewise, shellfish harvesting and marketing from these areas are permitted. Yon. Ito na. Yung sinasabi natin, naglabas na ng show cause order ang LTO sa mobile patrol ng pulis sa pagharang sa isang sasakyan kahit go ang traffic light. Oy, actually, walay video tuta na tatang tanagagik. Sa agawa kasi, simingit bigla yung patrol car. Siyempre yung nasingitan, bubusinahan niya. Agauntan, tanon di manganggaan ira. Nung nabusinahan, ito namang mga pulis na dalawa nandun sa nakasakay, ayagi, sinutil dara may ken, walad bunog. Nagkalaw lamay ng busina. Ipakita nga natin, Engineer Nixon, yung ginawa nila. Umat kanina. Tapos ng businahan, galit. Partida niya, mga PO1 pa lang yan. Yan Nakago po yan. Nakago yan. Nakago po yan. Nabusinahan kasi nakat sila kanina. Ayan po, nakago. Ayaw nilang buko. Hinarangan nila ako dito. Ayan yun. Ayan, ang trabaho nila. Tingnan niyo po ang trabaho niyan. Sikatutan at tatang tanagagik, alikas ko, taga Pangasinan iraman. Sa kwanto may walay luto da mo iraya manaya kwanto. Lugaman, Engineer Nixon to. Ang Pangasinan, ay taga Pangasinan irami biktima da manaya. Hanatan, sinuri na po ng LTO. Ang video na sinuri ng LTO ay nagpapakita ng mobile patrol na biglang sumingit sa isa pang sasakyan. Higit pa rito, pinakita rin sa video na nanatiling nakahinto ang patrol vehicle habang berde ang traffic light na nagdulot ng pagbara sa daloy ng trapiko at umusad lamang na maging pula ang signal. Ang mga aksyon na ito ay naglikha ng isang mapanganib na sitwasyon sa kalsada at nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa pagsunod ng mga regulasyon sa trapiko at ligtas na pagmamaneho, lalo na mula sa mga opisyal ng tagapagpatupad ng batas na inaasahang maging halimbawa. Imagine, supposed to be sila yung maging halimbawa, ay sila pa yung siga. Di ba ang slogan ng police, to serve and to protect? Ano ngayon ang dinidisplay ng mga dalawang pulis na yun?
is that to serve and to protect at atang tanagagik. Kaya yung yung head ng NAPOLCOM, galit din. Hinarangan nila ako Galit dito. din. Kasi, nan imarap irad si Kato, sa imbagada, adoralan ira. Pero pimaway so katuahan, yung ginawa nila, kagaguhan pala nila. Ang trabaho nila. Tingnan niyo po ang trabaho nila. Wala umanong katotohanan na nasiraan ng police mobile ang dalawang pulis na nag-viral sa social media dahil sa pagharang sa isang motorista sa Taft Avenue sa Maynila. Nadismaya si NAPOLCOM Vice Chair Ralph Kalinisan. Bali-bali apelido to panimot. Kalinisan. Dahil sa kanya pa anya mismo nagsinungaling ang pulis na driver ng patrol car. Nagsorry na ang dalawang pulis sa nangyari. Pero, desidido si Attorney Kalinisan na sampahan ng kasong administratibo ang dalawang patrolmen niya. So statement to ng NAPOLCOM Vice Chair Ralph Kalinisan. The reason I called for a press con was this guy lied to me. The guy to my right lied to me and said nasiraan sila sa Ermita. And I was extremely offended with that statement. That was a complete lie. And I will not take it from a policeman, the lowest ranking mamal, the patrolman, lying to the commissioner of the National Police Commission. So that's why we're here. I want to see what they will really say to the general public. Because the public does not need to be lied to. You don't deserve lies. I don't deserve to be lied to. This is the National Police Commission. So they chose their paths. I apologize to our men in uniform if you feel that this is too harsh. But this has to be done. You have to give a very strong statement against wearing cuffs. Na you will not get away with it. Is also a strong statement to the general public na pwede po kayong lumapit sa National Police Commission. Ginagawa na natin lahat para proteksyonan ng uniforme ng police. Paulit-ulit ako. Narinig nyo yan? Ginagawa na nating lahat para malinis yung image ng kapulisan. But you keep on doing it. Bakit? Pero Los Buenos, kasi hindi naman lahat. Lahat naman, may mga iba naman pulis po natin dyan, talagang mababait talaga. Pero ito lang talaga, grabe. Talagang display pa nila yung kanilang arrogance. Antay may feeling dalapod pulis sila at amura nangyari yung businaan. Parang ganun eh. Parang na-trigger yung kanilang tawag nito, ego. Pulis kami. Kaming tagapatupad ng batas. Bubusinahan mo. Parang ganon. Mali nga naman kayo, sir eh. Bigla kayong sumingit eh. Di siyempre bubusinahan kayo. Baka madisgrasya kayo. Agauntan. Yung nasa harap, biglaan paglusot. Di magbubusina ka rin. That's the natural reaction ng bawat driver agauntan. Bakit akapatrol ka, agkala na yaring businan si rin, agauntan. The more na dapat businahan ka kasi public official ka. Ang sweldo mo ang gagaling sa mga taxpayers sa agauntan. Tapos huminto, nakago. Tingnan niyo po ang trabaho Puminto sa gitna, ayaw niyang palagpasin yung nasa likod niya. Nan-red light, insansing, yun pang delikado. Nung nag-red light, saka siya umabante. Karami pa naman ng mga sasakyan doon. Karahura man nagduharang pulis. Lalo lang may driver. Kayong mga pulis yung mga ibang kabaro nila, huwag yung gagayahin yun Always remember, yung inyo pong slogan, to serve and to protect.
to serve and to protect. And always bear in mind na yung sweldo ninyo galing sa taong bayan. And at sa may symbiotic relationship, sa may taxation, wala tayo tatawagan dan symbiotic relationship. We pay, you serve. Agontan. We pay, you serve. Instinct ng defensive driver magbusina pag may mag-cut. Kwantunan ka paborito error. Which is true. Natural instinct yan. Siyempre, baka madisgrasya kayo naabangga mo di ba? It does not excuse you from being a police officer na mag-cut ng mga sasakyan. Agantan. It does not give you that license. Yung mag-cut ng mga sasakyan. Nakasakay ka lang ng mobile patrol. Kaya mo nang gawin ang gusto mo. Hindi ganun. Di ba? Hindi ganun. The more na dapat kayo ang maging example sa taong bayan, na kayo, pakita nyo sa taong bayan na kayo sumusunod sa traffic rules and regulations, na kayo mismo magpakita sa taong bayan na sumusunod kayo sa batas. Agang tanatatang tanagagig. Pero let's be honest sa ating mga kapulisan, marami pong mababait. Kaya lang, nadadamay itong mga mababait na ito sa kagaguhan ng mga ito. Imagine nyo yan. Nabusinahan ka lang, nasaktan ng ego mo, dahil pulis ka? At ganun ang gagawin mo? Aliwa. Ang gano ang gulo sa pagsanan mo, aliwa. Agaw tanatatan tanagagig. And now you will say sorry. Too late. Galit na pati yung Napolcom officer nyo. Pati siya, ginago nyo. Nang Newton na yun to Hindi na kayo matutututo. Marami na mga ihimplo na nangyari sa inyong ranggo. Na nabigyan ng disciplinary action. Yan lang mabusin. Ay, nako. To serve and to protect. Always bear that in mind. At alalahanin din po ninyo na ang sweldo ninyo galing sa taong bayan. So in return, what do the people expect from you? To give them protection and service. Not to harass them, not to intimidate them. Agaon tanatatang tanagagik, but to serve and to protect. At isa pa, learn to admit your mistakes. Nagkamali kayo, di mag-sorry kayo. Be humble. Be humble. Humility. Yun, napaka-importante po yan. Para maayos ang buhay nating lahat. Hindi porket nabigyan ka ng authority, ikaw nang siga. Para ka nang umaktang reyna or hari. Agaon tanatatang tanagagik. Iris nyo nga yan sa mindset ng ganyan. Hindi ho napakaganda yung mindset na ganyan. You have to remember, pag nagsilbi ka sa gobyerno, yung sinisweldo mo galing sa taong bayan. Nagauntan. Tapos magmamalaki ka. Paano kung hindi nagbayad ng tax yung mga tao? May sweldo ka pa? Wala kang sisweldohin. Nagauntan. Ay, agi. Napansin ko lang ito mga kapaborito. May napansin pa kayo doon sa press con ni BP Sara. May napansin kayo, wala yung kanyang vice president's logo. Wala doon. Wala doon yung vice president's logo nung sinabi niya at prinuklama niya yung kanyang plano na
tatakbo sa 2028. Oh, may nabasa ako. Power without props. In politics, the loudest message is sometimes what you don't see. During the press briefing of Vice President Inday Sara Duterte yesterday, we noticed one particular thing. One detail that quietly stood out. Walang official seal on the podium and no white flag behind her. Sa mga casual viewer, kung data at tanagagig, it was nothing. To the politically alert, however, it was everything. The absence of the official seal projects an image not of an incumbent wielding authority, but of a citizen stepping forward on equal footing with the people. No institutional symbols, no visual reminders of office, just the individual and the message. Equally striking is the missing white flag. Yung white flag, yun yung flag ng Office of the Vice President. A fixture traditionally associated with state authority. Its absence subtly reshapes the visual language of the event. It functions as a protective shield against criticism to avoid even the appearance of exploiting public office for political gain. Similar to sa may ipapatuntun natin na Secretary John Vic Remulla na DILG, EPAL law. Diba? Walang kaipalan. Oh, the stage no longer emphasizes position. It emphasizes persona. Finally, symbolisms also carry an implicit challenge and a call for all her opponents to compete without leaning on the machinery of government. It evokes a purist ideal that leadership contest should be decided by vision and credibility, not incumbency advantages. Not incumbency advantages. Gantan, tawalare arum. They really took advantage of the position that they hold. Gantan, i-display that a seal, i-display that a flag, anything that will display to the people that they are in authority. Gantan. So because in the theater of power, what is missing can be as revealing as what is present, and sometimes the quietest details carry the loudest messages. So, yun ang napakaingay ngayon na mensahe ng Vice President na nung sinabi niya, inanunsyo niya yung kanyang intensyon, it did not display the seal of the Vice President, Office of the Vice President, nor even the flag. Just the flag of the Republic of the Philippines because isa rin siyang Pilipino. Diba? I noticed that yesterday. Napansin ko yun. Bakit kung kumot? Wala yung seal ng Office of the Vice President Wala rin din yung white flag. Bakit kaya? Yun pala ang gustong ibigay na mensahe ni Vice President Sara Duterte na sabi niya na leadership contest should be decided by vision and credibility, not incumbency advantages. Ngayon, marami nang lumulutang possible candidates na pwedeng makaharap ng Vice President. Of course, one is being considered is ang mayor ngayon ng ano na ba yung lugar dyan sa Bicol? Naga City ba yun? Former Vice President Leni Robredo. Sinasabi nila today, baka makapag-usap sila ni Pangulong BBM. Well, ang pagpunta doon kasi niyang Pangulo is to inaugurate
yung kanyang isang programa. No? May project siya doon eh. So, pupuntahan niya yon. So, siyempre, as a representative of the people sa Naga, as their city mayor, well, as a show of, as a sign of courtesy to the president, siyempre, she also has to grace the occasion. And siyempre, abrasan tumat si Presidente Agamtan. Natural lang yan sa mga Pilipino at ating tanagagi Agamtan. Abrasan tayo. Siyempre, walay bisita. Di abrasan tayo. At ang labalat, idanday color political man. Ano kaya mangyayari? Kapakikiusapan ba ng ating Pangulo na si Mayor Lenny, siya nang magiging standard bearer mamaya ng administration sa susunod na presidential election? Ayun yung mga haka-haka. That is haka-haka lang, mga kapaborito. Agauntan. Pero sabi ko naman, siguro I doubt. Hindi naman siguro ganun kababaw. Yung pag-iisip ng former Vice President Leni Robredo. She knows where she stands. I want to believe that. Kasi, sabi nga nila, wala siyang bahid ng anumang korupsyon. Nagantan. Tapos, nilalapit sa'yo. May bahid ng, alam nyo na. Pag in-accept mo yun, damay ka rin. Agauntan. Ganun lang po yung kasimple. Ang kapalabalot sa malamya oras tayo. And because it's Friday, I'll see you again on Monday at ating talagagig sa isa pang edisyon na Saray Balitan Matwa. Yaka kontra na Saray MBTF. Mga balitang tumitawag to managbalitay tila tan fake news. Yon. According to kapaborito Errol. Yon. Akala ba kantabay lalangula? Lawas yung kaaro, lawas yung kapaborito Joseph Kanilang Bagani. Kantabay team at the technical side. END. Engineer Nixon Dakal. Bali-bali noon man lang introduction ta engineer to. JCB END. Ayun. See you po Monday. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuosan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa Relax Sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Number 1 sa 88.1. Paborito. She's been living in her uptown world. I bet she never had a backstreet guy. I bet her mother never told her why. I'm gonna try for an uptown girl. She's been living in her white bread world. As long as anyone
Number 1 sa 88.1. Paborito. There's a loving in your eyes all the way. If I listen to your lies, would you say I'm a man without conviction? I'm a man who doesn't know how to sell a contradiction. You come and go. You come and go. Come, chameleon. You come and go. You come and go. Love will be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Didn't hear your wicked words every day. And you used to be so sweet, I heard you say that my love was an addiction. When we cling, our love is strong. When you go, you're gone forever. You string along, you string along. Come, chameleon. You come and go, you come and go. Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Every day is like survival. You're my lover, not my rival. Every day is like survival. You're my lover, not my rival. I'm a man without conviction. I'm a man who doesn't know how to sell a contradiction. You come and go. You come and go. Come, chameleon. You come and go. You come and go. Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Come, chameleon. You come and go. You come and go. Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Come, chameleon. You come and go. You come and go. Loving would be easy if your colors were like my dream. Red, gold, and green. Number 1 sa 88.1. Paborito. Move yourself. You always live your life, never thinking of future. Prove yourself. You are the move you make. Take your chances when on your side.